ko. Lahat mga tribes na mga leadership. Ngayon, itong Thesis 101, ang modagang pagkapolitiko, may kaso na hindi nila alam. Nandiyan, ang Prime Minister sa Mindanao, si Digong, si Duterte. Si Duterte, alam na ni Duterte na ito na batas. Kasi mayroon na siyang ID yung It's Global World GY 101 na presidente pa siya. Ang China Bank, all bankings is a Fan 101. Karon, ang halimbawa ka mo, ang posisyon ninyo, what is your position in the area command? And is a minimum rank. Senator, congressman. So, yung minimum rank na yan, ibig ko sabihin, kung ikaw ay kapitan, yung barangay legal ka, sa 4-year service. Sa 4-year service mo, you can take your retirement and then pensioner. Katulad sa mister ko. Kasi yung mister ko, isang chief investigator ng Surigao City. Nag-retire, nagkasakit, so, pass. So, ano na ko, widow. Ito ngayon yung, ano na yan, if reservist, ano na yan, kumplito na. So, kanina sana yun, na ano ko, naipaliwanag ko, maraming, ano sana, nakaintindi. Ngayon, ito yung Treaty of Versailles, yun po yun ang money reserve. Ano ang money reserve? Tayo po ay mag-change currency. Ang piso natin, hindi na yan matatanggap. So mag-kintal tayo. Yung kintal natin, isa 1 kintal is 5,000 piso. Karon, asa ang pangutana, asa kita maka-apil. Kahit mga taga-bangko, maka-apil mo sa AMUA, sa ID. Kasi kung next month, sinado ang bangko, kasi nag-global na ta, di ba, federal na. Ang federal is Father Divine Rights of Law. Ngayon, federal na ta, ng mga iba-ibang tribes. Kasi ang pinakaunang tribal is Alimaong. Yun na, ang Alimaong. Ngayon, ito na yung batas na ito, na nasa tanong ulit, may dineclare yan. So, saan kayo magkakuha ng currency? Magpa-ID kayo. Asan si Dato? Dato, give me your ID, sample. Tapos, ito yun. Ambi yung Treaty of Versailles. Ito yung ID natin. Lahat tayo mag-ID. Ito, presidente natin may ID na. Si Rodrigo Roa Duterte mayroon na. Mayroon kayo dito in the Treaty of Versailles. Ito yung money reserve, ha? Kung kita ay nagkintal, ito kasi sa QR code to, ang malaman yan. Kung opisyalis ka, ito yung malaki mong ID. Ito yung sa kintal. Ngayon, example, ugma, magkintal ka, dedeklara. Asa kung makakuha ang kintal? Sa bangko. Pero pag abot nyo sa bangko, sir, may hindi makamusawan kuwan. Wala. Pag pila mo kuha o ID dito. Karon nga ni Ami sa inyo, di na mo pila. Kundi mag-fill up mo o biodata para makakuha mo ito. Ito ngayon ang biodata na magiging mapunta sa inyo. Kaniya karon, mauni ang inyong authority. Ma'am, excuse me, pwede pakibasa? Authority. Know all men by this present. We, the undersigned officials of the East World United Nations Military Philippines Government, HWUMPG,
its board of management, and its founders registered with the Securities and Exchange Commission under its official names of each World Planning Far East Orient Management Board Association, Incorporation, and each Global World of Jazz, PIHAW, in Rigoris Davis Dub, deemed it wise and necessary to assign, appoint, and designate Regional Director 7, Henry L. Tribunalo, to strengthen the legal and will organize, establish members of the each WUNPMPG General Office Investigation, HGOI, and the area of assignment with the proper coordination with concerned government agencies. Rights, power, and authority are hereby given to sign any kinds of vital documents pertinent thereto, or organize and establish local office with the right to form their staff, officers, and men for different command service, to formulate and promulgate policies, rules, and regulations, and to accept any military and civilian joint recombined operations for purposes of attaining everlasting peace and unity among men. Territorial command and area of responsibilities covers Hillsview Village, Cebu City, Bugpong Federal Republic of the Philippines. Assigned designated appointed officials shall be covered by the Constitution's provisions embodied in its